ating mga pasyente. Ito po ay tinatawag na steamed chicken breast. Nakaroon po ito at para po ito sa ating mga low salt local, diabetic at kahit po sa regular patient. Tara, samahan niyo ako. Ayan po mga dudes, pinuhugasan po natin ang ating filet na chicken breast. Gagawin po natin ito mamaya ay i-roll yun natin para po sa ating mga pasyente. Tanggal-tanggalin po natin yung mga balat, taba-taba ng chicken. Maya-maya po ay patutuloyin natin ito bago natin timplahan. Patutuloyin muna po natin. Okay mga dudes, ganito po ang ginagawa natin. Inilalatag po natin ang ating chicken breast na filet. Nilagyan ko po ito ng salt and pepper at konting pampalasa. Pipinch lang po natin, konti-konti lang po. Dahil po ang pasyente ay hindi kinakailangan ang maalat. Mamarinate lang po natin ito mga 15 minutes. Okay lang po at i-roll na po natin ito. Okay, hayaan po natin muna. Set aside po natin. At ginayad ko na po ang palaman ng ating steamed chicken breast. Ang ating pong carrots, red and green bell pepper at baggy beans. Ito pa po yung ating stock ng celery. Okay? Hayaan po muna natin ito sandali at mamaya po ay i-roll yun na natin. Okay, ngayon po ay ibabalot na natin ang ating chicken breast. Ganyan lang po kasimple yan. Okay, tapos na po natin i-roll ang ating chicken breast. At ngayon po ay papahiran natin ng konting canola oil para naman po hindi siya dry mamaya pag initin natin. Maya-maya lang po ay isasalang na natin ito at ready na po ang pagkain ng ating mga pasyente. Okay. Ganyan lang po yan. I-steam po natin ito mga 30 minutes. Ito po ang tinatawag naming rolled chicken breast with veggies. Okay.
Sasalang na po natin mamaya-maya lang. Okay mga dudes, at ngayon po ay sasalang na natin ang ating steamed chicken breast para sa ating pasyente. Isa-isahin lang po natin ang ating paglalagay. Okay? Ito po ay para sa mga losot, lopat. Ganon din po sa mga diabetic. Pwede rin po ito lalo na sa ating mga regular diet. Mga 30 minutes lang po ito, okay na po ito. Tatakpan po muna natin. Okay? Okay mga dudes, tignan na po natin ang ating nakasalang na steamed chicken breast. Ayan. Luto na po ang ating steamed chicken breast. Okay. Ito po ay dinner ng ating mga pasyente. Ito na po ang ating steamed chicken breast. Wow!